RW, sa CLTV 36, and of course, sa Angeles City Information Office FB page. Happy Hearts Month ngayong Pebrero, pero para sa Hearts Month, meron din tayong para sa mga artist natin. Arts Month din, Hearts and Arts. Yun, no? Dito po, lalo na dito sa lungsod ng Angeles, we just launched, no, yung ating Arts Month, of course, through our Angeles City Tourism Office o ACTO, no, na napaka-active. Parang every month na laging active yung tourism office natin, no? Kamakailan, pati yung weekends, punong-puno ng mga activities, ang daming mga bisita, mga turista, mga ASEAN delegates, no? Yung mga MICE buyers pumupunta sa lungsod ng Angeles, and they experience and they for a while lived, and of course they loved yung ating experience dito sa Angeles City. Kamakailan, last weekend, dumating yung mga MICE buyers from Taiwan who explored the heart and soul of Angeles City. No, na-experience nila yung rich heritage, yung creativity ng mga Angeleños, and of course, yung flavors that make the city stand out destination, hindi lamang sa Central Luzon, pati sa buong Pilipinas. No, yung mga bisita natin, kasama na dyan, na-experience nila yung heritage tour, kung saan pinasok nila yung Holy Rosary Parish, no? Yung cultural immersion dyan sa Museo ng Angeles, no? And of course, yung kanilang delectable and meaningful encounter with the local creativity through Kapampangan script writing. Experience din nila yan, no? So kasama na dyan, of course, culminating yung kanilang tour is the experience at the culinarium. Of course, doon sila mismong gagawa ng itong pagkain na gagawin nila sa culinarium, showcasing the city's vibrant culinary identity. No? So maraming salamat and congratulations sa ating Angeles City Tourism Office for that very successful kick-off ng ating Arts Month. No? Umpisa pa lang yan, yung simula umaga last Sunday, yung on-the-spot painting event na ginawa dito sa Plaza Angel, na ang dami, no? Ang daming mga estudyante, pati yung mga walk-ins, na medyo naubusan tayo ng canvas, pero buti na lang, mabilis lang na makapag-produce ulit ng mga canvas para sa ating mga painters at mga paint enthusiasts, no? Dyan sa Plaza Angel. And of course, pagdating doon, yung mismong opening ng ating Arts Month, very successful dahil dumating, of course, si Mayor John Lasatin, kasama ang mga miyembro ng Sangguniang Panlungsod. Nandun si Vice Mayor Amos Rivera at ang mga city councilors natin. At marami pang iba na talagang nakisaya during sa ating kickoff and opening ng Arts Month. Ayan. Yung mga ASEAN Tourism Forum post-tour delegates, bumisita din sa atin. Pati yung mga iba pang mga panauhin from DOT or Department of Tourism. Maraming salamat po. Alright, at ngayong Pebrero, aside from the successful kickoff ng Arts Month, marami pang mga activities na naka-prepare po ang ating Angeles City Local Government Unit, of course, under the leadership of Mayor John Lasatin through our ACTO. Meron pang mga aabangan tayo for this month of February. Kasama na dito yung Kadake King Dangal. This is an award that is special recognition for individuals or groups who may not meet all the criteria para dun sa ating culminating event na Pupulning Bano Awards, but whose contributions to Angeles arts, culture, and identity are invaluable. No? So this award covers pa rin yung 9 disciplines na binabanggit ni Miss Louie Lasatin, no, noong opening of the arts, whether in film,
sa visual arts, sa architecture, dance, fashion and beauty, sa theater, music, culinary arts, or literature. No? So we want to see their hard work and dedication na ma-recognize naman dito sa lungsod ng Angeles. No? So if you know someone who inspires, no, please nominate them and celebrate the heart and soul of Angeles City. No? So Angeleños, let's keep the creativity and excellence alive. So ang deadline po ng submission ng inyong mga nominations para sa Kadake King Dangal Award will be on February 11, 2026. Okay, so again, nominate nyo na yung mga kakilala nyong nakapasok dito sa 9 disciplines of art. Ayan, tumungo lang kayo sa ating tourism office or pwede rin kayo doon sa kanilang FB page na Experience, Live, Love, Angeles City. Alright? Okay, sa ating tampok ngayon, sa ating programang Jointa na Angeleños, ito napapanood nating panauhin. Napakasipag, no? Alam naman natin yung mga kasama natin sa Angeles City Local Government Unit under the leadership of Mayor John Lasatin. Talagang napakasipag, no? At tumutupad doon sa sumpa, no, pag tayo'y nasa flag raising ceremony ng kawani ng pamahalaan o kawani ng gobyerno. Isa to sa magandang example natin itong ating panauhin ngayon at napapanahon dahil maraming mga nababalitaan tayo tungkol sa kalusugan, tungkol sa kalinisan, no? At siya po ang ating City Health Physician na head po ng ating City Epidemiology and Surveillance Unit o CESU at siya rin po ang head ng ating sa sanitation. Please welcome live po sa ating programang Jointa na Angeleños. We have Dr. Jesse Paul Manzano Kulang. Ayan, good morning and welcome to the program, Doc. Good morning, Sir Jay. At minabati din po natin yung ating mga tagapakinig sa RW 95.1 CLTV 36. So magandang umaga po sa inyong lahat. Si Doc JP, before natin pag-usapan yung love life niya, pabatiin muna natin. Oo, before tayo magkwentuhan, Doc JP, baka mayroon kang gustong batiin mga fans mo na taga-subaybay, taga-pakinig sa ating programa. Go ahead, Doc. Okay, thank you, Sir Jay. And so I'll grab the opportunity. Gusto ko pong unang batihin yung number one fan ko sa buhay ko. Yung aking may bahay. Nako. Na nasa trabaho po ngayon. So good morning, Rachel, my lovely wife, no? And to my daughter na nasa bahay po ngayon. And of course, sa ating mga kasamaan po dyan sa Angeles City Health Office, magandang umaga po sa inyo. Sa RHU2, yung aking mga kasama kung saan po ako naka-station talaga, sir, no? So good morning din po sa inyong lahat na nandyan. And of course, yung ating mga masisipag, dedicated na kasama sa Sanitation Division. So sa lahat po ngayon, medyo busy sila ngayon dahil marami tayong clients and definitely. At magandang umaga po sa inyong lahat. And of course, to our Mayor, Mayor John, kung if he's listening, and to Ma'am Janie and Ma'am Janet. So good morning po sa inyong lahat. Oo, yung mga Mayor's Office girls, baka nakabangyan lang. Oo nga, wala sila Miss Micael, si Miss Nicole, si Miss Mariel, at sa Ate Ma'am doon. Mamaya mga ngaroling ako ulit doon sa inyo. No? So, good morning po sa inyo. mga ngaroling sa mga 3Ms natin. Ano? Ayan, nagpapabati rin Doc JP, si Director Jason Pabalan, Maya Pabak po. Ganun din kay Alvin Perez, good morning. At kay Miss Lorna Jimenez, good morning, watching here sa Vauci, Pampang. Ayan, good morning. Sa kanilang kapitan daw. Talagang si Cap CDC. Ayan. Kay Mr. Ricky Castro, Janelle Jelay at kay Miss Lori TB, good morning. Doc JP, pabati naman CHO Pop Dev. Ayan. Good morning po sa inyo, ma'am. Good morning. Okay, magpapatuloy po ang ating programa. Napaka-interesting ng aming usapan ngayong umaga about health and sanitation with Doc JP Kulang. Doc JP, anong oras na po sa buong Pilipinas? Time check, it's 10:16 a.m. Join! Ta-da!
spotlight. Join! Ta-da! Ta-da! Hey, hey. Alright, we're back sa ating programang Join Tana Angeleños. Ito pa rin po yung lingkod, J. Pelayo IV, with ang ating special na bisita ngayong umaga. We have Doc JP. Ayan, pinabati ka rin ni Mr. Andrew Montalban. Pinapagreet niya ang kanyang mama na naglilinis habang nakikinig sa atin, si Miss Angela Montalban. Good morning po and happy cleaning sa inyong tahanan. Oo. Ayan, Doc JP. Ayan, unang-una let's describe kung ano po ang role ng inyong opisina, ang SESU dito po sa lungsod ng Angeles. Sir, thank you. No? Ang City Epidemiology and Surveillance Unit po ay isa po kaming division ng ating City Health Office kung saan kami po yung nagsi-safeguard dito sa ating city, particularly doon sa mga sakit na nakikita natin at nare-report po sa ating online information system. So, basically, kami yung mga disease detectives. No? Pag may mga outbreak, yan ang trabaho po ng City Epidemiology and Surveillance Unit. At saka, iniipon po namin yung data, yung mga datos po na nire-report galing sa ating mga disease reporting units. And ako po bilang SESU head, at saka yung aking kasama si Mr. Jose Nino Lorenzo Montes, buong buo, no? Tokayo. Ay na-analyze namin yung mga data, yung mga datos po na yon at pwede kaming mag-project kung ito bang mga sakit na to ay napapanahon ngayon, may outbreak ba, lumagpas na ba sila doon sa mga usual cases na nakita natin, and of course, ginagamit natin yung mga datos na yon para magkaroon tayo ng mabilisan at agarang aksyon, no? Ayun, speaking of outbreak, Doc, buti na lang kahit papaano nanalo na tayo doon sa unang yung nakaraang pandemic, yung sa COVID-19. Pero ngayon, pinag-uusapan ngayon pati sa international news, yung ito namang Nipah virus. Ano po, kailangan bang tayong maging dito? Maging worried? Ika nga. Well, Sir Jay, dapat mas maganda na maging aware tayong lahat, no? Ano ba yung Nipah virus, no? And of course, alam natin yan, naitala na yan sa Malaysia. And as early as 1990s, no? But dito sa Philippines, wala pa naman tayong natatala na kaso. Pero maagap naman. Sabi nga nila, mas mabuti nang maging maagap, no? So prevention, at least katulad nun, panahon ng COVID-19, no, na medyo nagulat tayo dun sa epekto ng COVID. So hindi natin kasi alam yung COVID-19 noon. So, it's a new disease. At si Nipah virus, actually ang tawag natin diyan, isa siya sa mga emerging and re-emerging infectious diseases, no? Ibig sabihin, bumabalik din. No, nandyan siya noon, tapos nawawala, naglalaho, tapos bumabalik, no? Ayun. So, dapat babantayan din talaga natin. So, I think the Department of Health now is high alert at nag-maintain na ng kanilang borders para dito sa pag-aantabay nitong sakit na ito, no? But basically, no, mag-share na po ako ng information about Nipah virus. Ang talagang reservoir niyan, yung natural host, yung tinatawag niya, ay mga fruit bats. Mga paniki. Paniki, no? Oh. So, doon sa Malaysia, maraming mga paniki diyan, fruit bats. And now I think Singapore, if I've read some news reports correctly, is meron na din silang case, but because they share border with Malaysia, no? Oh, yung sa Tarlac may paniki daw eh. Paniki, yeah, paniki Tarlac. So, tama ka diyan, sir, tama yan, no? Pero lugar pala 'yon. Oh. And then in India, they now have cases in India, no? Ayun. So, Ayan. and dagdag ko na din, sir, no? Information din sa Nipah virus. Aside from the paniki, pwedeng malipat yung sakit na yon kasi because it's also a zoonotic disease. Pwede siyang animals makahawa ng hayop at ng tao, no? So, yung mga fruit bats can infect pigs. Actually, maisalin niya yung virus sa mga baboy, no? Oh, So ngayon, ang baboy naman,
pwede tayong mahawa, no, via pig to human transmission na tinatawag natin, or the bat human transmission, no. So actually yung mga kinakain din ng mga bats, so in some areas pwede na maging infected yon. So pag nakain ng tao, pwede na silang magkaroon ng infection with Nipah virus, no. So yun. So ano pong kailangan gawin para makaiwas dito, Doc JP? Well, the recommendations are assist, no, sa mga areas na meron tayong mga fruit bats, no? So hugasan yung mabuti yung mga kinakain po ninyong prutas, no? Huwag po kayong kakain ng paniki because there are still some people na kumakain po ng paniki. So wag po kayong kakain ng paniki, ha. Bawal Mga po 'yun. exotic, no? Opo, exotic foods, no? At magagalit po ang ating mga lokal na ahensya, I think DNR. So wag po kayong kakain ng fruit bats, no? 'Yun. Hugasan po ninyo yung mga prutas na kinakain po ninyo, no? Alright, so yan po yung at least may po tayo, no, mga tips at paalala mula kay Doc JP pagdating dyan. Wala naman palang dapat talaga masyadong ikabahala dito sa atin, no? At least hindi naman tayo mahilig kumain ng mga fruit bats na. So other than dito sa Nipah virus, Doc JP, pati pag minsan kahit weekends umiikot yung team mo, yung mga misting and fogging, no, mga disinfection team, mga anti-dengue. Itong dengue pala, Doc, parang na siya, no, parang all year round na to, hindi na lang parang seasonal lang dengue, di ba? Tama po kayo dyan, Sir Jay, no? Actually, i-share ko na din yung information po sa ating mga tagapakinig. As of 2025, yung total na naitala natin na kaso na dengue sa ating syudad ay 1,879. No? Wow. Medyo madami yun. No? And sadly, may mga namamatay po. 30 yung reported deaths po natin with dengue. Opo. At saka, isa pa, karamihan po ng mga apektado na age group ay mga bata na usually nag-aaral po, no? Nasa elementary, mga ganong age groups po. And meron pang mga kaso na mga high school. But most of the cases are from the elementary age group, parang age 5 to 9 years old, mga kalimitang kaso natin, and 10 to 19 years old din as well, no. Kasi karamitan din sa kanila mga lalaki, no, mga kaso natin ng dengue, but marami po sila. Maraming kaso nun. So yung ginagawa naman natin ngayon sa ating sa Sanitation Division, nabanggit niyo po yung ating Angeles City Anti-Dengue Task Force, yes, no? So rain or shine, oo nga, kahit weekends. or even on weekends. Actually, yung ating directive sa kanila na to conduct. But actually, marami po kaming activities dyan. So, share ko na sa inyo. Ang pagmimisting po at saka pagfa-fogging ay isa lang po yung aktibidad ng Angeles City Anti-Dengue Task Force. But this is more responsive. Yes. Hindi niya talaga nasasagot yung talagang problema po sa dengue. Not the sole solution. Hindi po yan yung talagang solusyon. Kasi ang ginagawa po namin yan kapag may outbreak, no, kailangan naming mag-misting at fogging para yung mga dami ng mga adult mosquitoes, yung ibig sabihin mga lumilipad na at posibleng makakagat, lalo na yung mga babaeng lamok, no, yun yung aming pinapatay. Ayun. Kaya usually, yung aming operation ay between 6 a.m. to 8 a.m. and then 4 to 6 p.m. No? Okay. So, mapapansin nyo, may operation kami ng in between those hours. Hindi lang po fogging at misting yung ginagawa namin. Nagkakandak din po yung ating team ng indoor residual spray tsaka outdoor residual spray. So, yung mga pader po ng mga yes, nakikita natin nga yan, no? bahay na nagkaroon ng positive dengue cases at saka yung mga paligid nila, ini-spray na yung mga pader. As well as the schools, actually. So, ano po yung nakikita ninyo, Doc, sa mga pader? Nakikita ko ngayon sa mga operation ninyo. Bakit pati sa mga pader? Actually, sir, no? Pag inisprayan mo kasi yung pader, ang maganda dyan, pagka kumapit yung mosquito, yung female mosquito dyan, syempre, may blood meal yan eh. Kakagat, no? Okay. So, pagkatapos niyang kumagat, didikit na yan sa pader. Magre-rest na. So, the resting stage. Okay. So, yung ating indoor residual at saka outdoor residual spray no, sa mga pader na yan, ang hinahabol natin, pagka matutulog na yung lamok at kumapit siya dyan sa mga dingding ninyo na treated ng ating insecticide, mamamatay na yan. Oh, So, I that's see. one strategy. No? And ang Okay. pinaka mahirap na ginagawa ng team natin is yung
yung talagang paglilinis. No? So, meron tayo diyang strategy, yung taktak, taob, Yes. tuyo, oo. and takip. No? Pero yung ano na yan, yung 40s na yan ang masasabi ko sa pinaka mahirap at challenging for the team. Kasi yun, maraming bahay ang Hindi hindi po sumusunod. masyadong naglilinis, no? Oo. Lalo na yung mga plantita natin dyan na yung common findings ng ating mga team ay yung mga pinamumugaran po ng breeding grounds ng mosquito sa ating syudad, yung mga plants ninyo na may tubig or yung mga plato, yung mga dishwasher po ninyo, yung sa ilalim ng mga plato po ninyo, Oo. nangitlog na doon yung lamok, dumami na sila, no? Mm. As well as the used tires, basura, Yan, mga gulong. mga gulong na Yan. nandyan, no? Ginagawang pangbubong, no? Tama po kayo, no? Oo. Actually, Sir Jay, no? Mabuti na lang, sabi ni Almalin, parang may advantage pag walang pader. Oo nga, no? Walang pader. Al fresco. Oo, al fresco. Yan, pero problema kay Mr. Rafi Angeles kasi mataas yung bakod nila, yung pader nila. So marami silang kailangang solution. No? Pero anong difference dito, Doc? May nakikita ko, kasi nung panahon na age fever pa lamang yung dengue noon tawag, ang laging nire-request ng mga tao noon is fogging. Opo. Laging fumigation, fogging, diesel lang ata yung ginagamit noon, panahong noon. Pero ngayon, may misting, may pang-outdoor. Ano po ba yung mga difference nito, Doc? Yun. Yung fogging misting, pinapatay nga niya yung mga lumilipad na lamok. Yung lumilipad. Yung indoor residuals at outdoor residuals ay pinapatay natin yung mga adult mosquitoes at the resting stage. No? So meron din kaming nilunch kahapon. It's actually launching ng installation ng Oliset nets. Oliset nets. Sa ating mga schools which we have identified na naitalang pinakamaraming kaso doon sa barangay na yun. So nagsimula po kami sa barangay Kutkut kahapon po. No? So shout out pala doon sa ating school principal, si Ma'am Lusong, Ma'am Uy. Rita Lusong, no? So magandang umaga po sa inyo kung kayo po ay nakikinig diyan. Congratulations po sa inyo, and of course to the Barangay Council of Kutkut Barangay Kutkut, no? for their commitment, no? Sa ating kapitan. Shout out po sa kagalang-galang Juanito Dairit po. So good morning sa inyo, Kap, at maraming salamat po sa inyong suporta sa mga programa po ng Dengue Prevention and Control Program ng Sanitation Division, no? So Yeah. hopefully, Okay. Sir Jay, matapos namin muna lahat yung mga schools na maraming kaso ng dengue, no? So Kutkut, Pampang, Balibago, Pulong Maragul, and baba. Well, ito yung sa Malabañas. OV, no? OV collection. Yung OV trap, ito pa OV pala, trap. no? Oh, pero yan, pag-uusapan natin kung ano itong OV trap, no? Habang patuloy na nakikinig sina Miss Crisaline Conanan at si Manay G. Anong oras na sa buong Pilipinas, Doc JP? Again, time check. It's 10:30 a.m. Join! Ta-da! And come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Come on, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up, let the city say. Join Tana, Angeleños.
And we're back sa ating programang Join Tana Angeleños. Ito pa rin po yung lingkod, J. Pelayo IV with Doc JP in the house. Ayan, pinag-uusapan namin ngayon before we had the break is about doon sa dengue. Misting and fogging, and ngayon, ito naman sa OV trap. Ano itong OV trap na ginagawa natin, Doc J? Buti Sir Jay, natanong mo yan, no? So, yung pong OV trap na nilalagay namin, so, alam po, pasintabi po sa ating mga nagikinig sa mga taga-Angeles, may mga nilalagay po yung ating mga kasama na OV trap sa mga bahay-bahay, strategically, no? Ang OV trap po ay, ang purpose niyan, hindi pumatay ng lamok. Okay. Actually, no? Ang purpose po niyan ay, tinitingnan po namin kung gaano po ka-epektibo yung ating ginagawang dengue prevention and control program ng ating city. So, Ayun. pag nag-fogging at saka misting, IRS, ORS operation po kami, pati larvicide, no? Yung mga puddles of water na nandiyan, nilalagyan din natin ng chemical, pesticide, no? Na pumapatay naman doon sa mga kitikiti. Ngayon, yung OV trap, sinusukat mo namin yan. Iiwan namin yan for 1 week. Tapos babalikan namin after 1 week. And titingnan namin lahat ng containers. Kaya usually, 100 yan, sir, no? So, 100 bahay. Lalagyan namin yung 100 bahay ng OV Dami. traps. Bibilangin namin ngayon after 1 week kung may mga nangitlog doon sa mga OV traps na yon. So, Okay. So, may indices kami niyan. Ngayon, kung may mataas na indices, kung marami pa ding nakukuha na kitikiti doon sa mga OV traps, ibig sabihin, kulang pa yung ginagawa naming activity. Pero yung last na ginawa namin sa Kutud, no? So, maganda na po yung maganda yung naging findings namin doon sa 100 bahay. 2 yung nagkaroon ng lang. Okay. Nag-positive for the OV trap. At saka yung sa 2 positive na yon, pinakamarami na yung 3 kitikiti na So, nangitlog po doon. effective. Effective po, no? So, Ayun. kung 100 yon, 2, it's 98% effective. But for me, no, the 2%, kailangang balikan yung area kung saan nag-positive ng kitikiti at baka may breeding ground pa rin ng mosquito. Yun naman yung talagang ginagawa at trinatrabaho ng ating mga dedicated na mga kasama po sa Anti-Dengue Task Force. So, yun po ang purpose ng OV trap. At kung kinakailangan talaga, magfa-fogging and misting operation po kami. At saka for the information of everyone, no, bumabalik talaga kami kasi 4 cycles ang fogging at misting. Yan, 4 cycles na yan, Doc. Let's talk about that. So, ibig sabihin, sir, pag nag-fogging kami, today is Tuesday. O No? yan, Tuesday ngayon. Nag-fogging kami ng Martes, babalik kami kada linggo, ng kada Martes, Okay. no, ng 4 cycles. So, 4 na Martes babalikan dapat namin yan. No? Okay. So, hindi to yung once lang, tapos na, hindi po. No? Ang fogging at misting operations ay 4 cycles, sunod-sunod yan. Lalo na sa mga areas na declared na may outbreak. No? So, ako naman, ang trabaho ko at saka yung aking disease surveillance officer, we project kung yung kaso ba na naire-report nitong linggo na to ay umabot na doon sa alert or outbreak thresholds, no? So pagka-alert pa lang, gumagalaw na po kami. Actually, even without the alert, mayroong reported na positive case. Bumababa na kami to. So ginagawa namin yan, OV trap, larvicide, indoor residual spray, outdoor residual spray, fogging at saka misting. But more on misting operations kami ngayon, no? Medyo nagbabawas kami ng fogging operations because we want to be environmental friendly also. Ayun, no? So, kaya baka nahanap nyo yung mausok po, no? Mas prefer natin ngayon yung mist na tinatawag natin, kaya misting. So, water plus the insecticide. Unlike the fog, ano yun eh, yung diesel na sinabi po ninyo kanina, na hinaluan po ng insecticide. Ayun, no. Pero the same effect din. Same Nakakapatay. effect. Opo. Tsaka marami po tayo. So, gusto ko na din pong kunin itong opportunity na ito at batiin po yung ating mga kasama, the partners, our partners in health at Central Luzon, Center for Health Development, sa RESU, and of course, to Sir Jeffrey De Guzman, at of course, to the Regional Director, no, Ma'am Dr. Corazon Flores, for providing Angeles City with the support of insecticides, larvicides, at saka yung mga olicit nets. Malaking pasasalamat po natin. At babatiin ko na din po at huhingi na din po ako ng opportunity na magpasalamat po sa Provincial Health Office of Pampanga. Uy. And of course to Nanay Gov po na nabigyan tayo, sir, ng tatlong misting machines. 3, ha? Opo, 3. Ang mamahal niyan, eh ba? Oo, mahal yan, sir, mahal. Kaya malaking pasasalamat po natin at
malaking tulong po ito para sa ating syudad, para sa pagsugpo nitong sakit na ito, no? Actually, hindi man masugpo, mambawasan. Ang target namin is to minimize the dengue cases to at least 50%. At least 50%. Ibig sabihin talagang ganun nakarami talaga ang Endemic ang kaso na pagka sinabi po nating endemic, ang dengue sa ating syudad, nandyan na talaga siya, no? Walang linggo na hindi magkakaroon ng case ng dengue, but we try to minimize, no, as much as possible. Hindi tayo lalagpas doon sa expected case as mas mababa pa, no. May mga panahon po naman na ganyan, pero usually dapat nga last year January first week pa lang marami na tayong naitalang dengue cases, no. Actually, as of now, as of January 31, no, I think from the online reporting system that we have 90 cases, reported Ngayong cases ano, of dengue. January? Wow. January pa lang yan, no. So kung 12 months yan, kung 90 times 12, Oo. so that's 900 plus cases na, no. So Yun ang kailangan natin. kaya dito. ng mga kailangan pa po namin pagtuunan ng pansin. And maghihingi na din po ako ng suporta down to the household sa atin pong mga bahay-bahay. Kayo pong ating mga kapwa-anghelenyo, no? Wala po talagang makakatulong na higit sa amin kundi yung paglilinis po at ugalin po natin yung 4 o'clock habit, no? Yun. Ano yung 4 o'clock habit, Doc? So, kada alas 4 kontra mosquito, no? Ayun. Ibig sabihin, maglilinis po talaga tayo ng 4 o'clock. Bakit 4 o'clock pala? Baka matanong ninyo, Oo nga. no? Oh, bakit alas 4? This is the safest time na hindi pa kakagat yung lamok. Safest time. Apo. Oo. Kasi by 6 o'clock or 5 o'clock po niyan, ano na yan maghahanap na ng kakagatin yan, no? Oh. So biting time, biting period. So 4 o'clock is nasa resting stage pa ng lamok at may kita mo saan yung mga breeding grounds talaga nila, no? So make it ano a kasi, 4 o'clock. sina Nicole, alas 4, yun na yung gutom sila, magme-merienda. Yan. Kaya tamang-tama yan, sir, no? No, they require a meal. So Ayun. parang mosquito O, tama lang din. Para mga lamok pala itong sina Nicole. No? Tamang-tama yan, Sir Jay, no? So, Ma'am Nicole, mamaya Si pupunta Recto, kayo. nakalimutan mo. Hi, good morning, Doc. Kulang, sabi ni Recto ng Mayor's Office. Hi Sir Recto. Good morning sa'yo. Good morning sa'yo, no? So, yun. Ugaliin po nating maglinis. Yung ating mga alulod, yung mga bote, at yung mga tansan. Simpleng tansan Ayan. po, kayang mabuhay ng Kahit lamok yung maliit dyan. na yun, Doc, yung Apo. tansan. Opo. Tsaka yung mga hindi po ninyo ginagamit na mga timba noon, pag napangitlogan na po kasi ng lamok yan, na nagdadulot ng dengue, pag natuyo na yan, akala nyo wala na. Hindi pa. Pagka nagkaroon po ng tubig or naulanan konti, no? Pwedeng mangitlog agad yung mag-hatch yung mga itlog ng lamok kasi nakadikit yan sa Ganun kabilis, no? gilid ng as early as 24 hours. Pwede nang mag-hatch lalo na yung mga natuyo na nag-desiccate na eggs. Di naman talaga namamatay, no? Kaya hindi po sapat na itaob po ninyo yung mga lalagyan ninyo ng yung mga pinagsasalukan ninyo ng tubig. You have to brush yung sides niyan, sabunin, tapos Okay. linisin, saka po ninyo itago, tsaka itaob, no? Hindi yung tataob mo lang, okay na. Okay no? na. So, Okay. mga konting paalala po sa ating mga tagapakinig po, no? Ano na, nandun ka na rin, ay sulit-sulitin na yung ano, Tama yung paglilinis. Tama no? po kayo, Sir Jay, no? Good morning rin kay Gianna Micol and RJ Dizon, no? Papa shoutout kay Elvin Bagsik ng Work at kay Edward Gomez ng CEO na maglilibre daw mamaya ng merienda. Ayan, Carlos Sampang Tumulak, Reynaldo Rubia, JC De Guzman Ponce, good morning po, shoutout sa EHS Sanitation Division headed by Doc Jesse Paul Manzano and kay Mariel Lopez. Doc JP, good morning. daw. Good morning po sa inyo. Maraming salamat po, no? Ayan. So paano po ang naman ang pwedeng gawin ng bawat community sa barangay, Doc JP? Kasi ang laki nito, buong city ang nasasakupan nyo, Doc JP. Pero malaking tulong sigurado ang bawat suporta ng mamamayan dito sa lungsod ng Angeles. Tama po kayo dyan, Sir Jay, no? Kasi itong mga operation po na ginagawa namin nito ay kukulangin po talaga, no? Without your support. So dagdag ko na lang, konting kaalaman, sabi nga nila, no? Sa 100 bahay, for example, ay alam nyo ba, no? Ang
ang isang lamok, kayang lumipad niya ng 300 to 500 meters. So parang Wow, layo kalahating din, kilometro. Oo. no? So, kung isipin mo, yung kapitbahay mong 500 meters away ay hindi naglilinis at may breeding site siya doon. Kayong nasa 500 meter radius, pwede kayong magkaroon ng dengue. No? Okay. So, tapos nabanggit nyo kanina yung pader, na sobrang taas ng pader. No? Di naman kailangan na yung buong pader. 2 meters, at least 2 meters 2 yung meters. yung matreat. Kasi ang lamok naman po, hindi naman po yan kayang masyadong lumipad ng mataas. Okay. So, Okay. maximum na yon 2 meters ang kayang liparin ng lamok. No? So, Malayo pero hindi mataas. malayo po pero hindi mataas. No? Sabi ng iba, paano nakakarating ng third floor yung lamok? Usually nakikisakay. So, Oo nga, no, pag minsan merong mga buildings, di ba? Opo. Tapos may lamok pa rin. Eh, no? so, usually sabi ko, nakikisakay. nakikisakay. No? Okay. So, Ano pang mga Doc? Pag halimbawa mga kailangan i-watch out pag halimbawa nagsususpect yung miyembro ng pamilya may dengue na. tama. Magandang yan, sir. Magandang tanong po yan. So, ugaliin po nating magpa-check up, yung tinatawag nating early consultation. No? Ayun. Usually, pag may lagnat po na isang araw o tumagal ng isang araw, wag po kayo mag-atubili na magpa-check up na po sa inyong mga doktor. No? Or lalong-lalo sa ating health center. No? Usually kasi, ang sintomas po ng dengue ay parang flu din. No? So, una, lagnat. Tapos, pwedeng masakit yung kasukasuhan, masakit yung joints, sakit ng ulo, nahihilo, no? And then, pwedeng parang naduduwal, nasusuka. So, very common. Marami pong may sakit na ganyan. Pero, Nung nagbubuntis si Nicole, parang ganyan yung nararamdaman niya. ayun nga, tama po, no? Ang kaibahan lang, sir, sa dengue, pagka pumasok ka na dun sa medyo critical phase, no? Okay. Usually, tayo, yung mga nakikita nating pasyente doon, no? So, may lagnat ng tatlong araw, tapos biglang nawala. Hindi na sila nagpa-check up kasi ala ng lagnat, no? Pagdating po sa dengue kasi, yung sa lagnat ng dengue, no? Kung kailan nawala yung lagnat, that's the most critical phase, critical period. Kaya pag okay. nagpa-check up na sila kasi hindi na kumakain yung ating pasyente, nagsusuka na ng dugo or dumudugo yung ilong, gilagid, Nako. latang-lata na, no? Usually nasa critical period na pagka na-check natin, nagpa-laboratory tayo, usually yung CBC na tinatawag natin or complete blood count, makita natin yung platelet count doon, sobrang baba na. No? So at least ideally din 3 to 5 days may mga dengue test kits naman tayong available po, no, sa mga health center that's good to natin, know. no, or doon sa mga hospital din po natin may dengue test kits. So ideally between 3 to 5 days ng fever ay ma-test ng dengue, no. So yun po, and ugaliin po ninyong mag-hydrate. Huwag po kayong magbibigay ng basta-basta inumin, no, lason sa may mga lagnat. Pwede po kayong magpainom ng hindi ko alam kung pwedeng banggitin, no, but usually Mga hydrating. hydrating na except Gatorade. Ayan, sabihin ko na except Gatorade kasi hindi magandang pang-hydrate ang Gatorade. No? So dapat yung mga low sugar na Sugar. marami yan, no? Sige, banggitin ko na, no? Kasi yun yung available sa markets. May Viva Light, Pocari Sweat, mga ganyan po usually nakikita natin. Available naman sa ating mga pamilihan, no? Okay. So hydrate po, hydration. Yan ang ating pag may lagnat. Yan, binabati ka rin ng good morning ni Miss Linda Natak, si Jerome Sanchez, todo serbisyong pangkalusugan, at si Engineer Norma Kabigting. Good morning po. At pa-shoutout naman sa empleyado ng DepEd Angeles City. Join tayo na. Maraming salamat po Mayor John Lasatin at Doc JP sa pagmimisting at fogging sa ating mga public schools para sa ligtas at malusog na kabataang Angelenyo. So, maraming salamat din po. And batiin ko na din, nakalimutan ko pala yung pinaka-pogi kong kasama sa Sino yan? sa SESO, si Sir Jerome Sanchez, Ayun. na kababati lang po, no. So, good morning sa iyo, Sir Jerome, no. Mabuhay ka hanggang gusto mo. Sige, sa ating pagbabalik, alamin naman natin yung mga emerging infections pa, no, na alam ni Doc JP. Pero bago yan, anong oras na sa buong Pilipinas, Doc JP? So, time check, it's 10:46 a.m. Join! Ta-da! Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join, come on, feel the beat. And Heleños on the street. Turn it up, let the city say. Join, Tana.
Alright, we're back sa ating programang Join Tana Angeleños. Ito pa rin po yung lingkod, J. Pelayo IV with the Doc JP, ang ating sesu dito po sa lungsod ng Angeles. May magandang balita lang itong ating kasamahan from Angeles City Sports Office na si Mr. Jose Camaya, na kinumpirma ni Noah Lucas Palsis ang pagsali sa Bangkok Chess Meet. Yan, no? So ang 7 taong gulang na chess prodigy mula sa Angeles City na si Noah Lucas Palsis ay kumpirmadong lalahok sa King's Bangkok Chess Championship 2026 na gaganapin ngayong February 8 sa Bangkok, Thailand. No? So, good luck si Noah Lucas Palsis. Ayan, at laging nandyan yan sa Angeles City Chess Library, no? Kasama sina Coach Jose Fer Camaya, ayan, sina Marlon Bernardino. And good morning sa inyo dyan sa mga kasama natin sa Angeles City Library. Ayan, at sa ating sports office. Doc JP, ayan, kanina ang dami na natin tinalakay, lalong-lalo na extensively sa dengue. No? So, ano pa yung mga binabantayan nating mga emerging infections? Well, actually, sir, recently lang ang DOH ay nag-conduct ng orientation again with Q fever. No? Q fever, no? Pero etong Q fever na to ay similar with flu-like illness, no? At usually naman ito ay nasa rural areas, may mga baka, no? Sa baka naman nakukuha ito, no? So para din siyang trangkaso. Pero yun nga, ang infection ay nanggagaling sa mga cow, no? So usually sa pupu ng cow, no? So exposure doon. So dito sa Angeles City, not necessarily pag kumain ka ng kalderetang baka, hindi naman ganun. Not necessarily. Yung mga usually mga workers lang naman po. May mga netala naman tayo dito sa Region 3, pero malayong-malayo ang Angeles City niyan. So I guess isa pa na kailangan nating pagtuunan ng pansin ngayon ay yung influenza. O yung flu na tinatawag po natin. At alam niyo naman yung nangyari last year na nabalita na madami tayong naitalang kaso ng flu among schools. Well, nag-conduct po officially ang Angeles City Epidemiology and Surveillance Unit, no? Aking mga kasama at saka Regional Epidemiology and Surveillance Unit to verify, no? Nagsuspend pa nga tayo mga pasok na, no? All-out effort tayo doon, Sir Jay. Kaya maraming salamat po sa ating butihing mayor at lahat ng school sa Angeles City, sir, no? Na disinfect po natin yan. So pati yung mga other agencies, mga RHUs, mga barangay hall, na disinfect natin pong lahat yan. So, yan. Kaya kailangan nating bantayan ulit yung surge ng influenza-like illnesses or yung flu na tinatawag natin. And kung may darating na po na bakuna, prevention is better than cure kasi nasabi ka po nila, no? Though wala pa ngayon yung 2026 strain, baka lalabas po yan by March or April, no? Okay. Pabakuna na po kayo sa inyong mga private doctors kasi wala po sa health center natin. So, meron yan sa private. I think there are some pharmacies also and the malls na nag-o-offer ng flu vaccine. So, i-schedule na po ninyo ang inyong mga sarili once available right na po. Now, wala pa ho, no? Wala pa po yung bakuna, no? Ayan, So, pinaka-best time then to have the flu shot is as early as first quarter, second quarter of the year, no? So, before June po, sana ay nakakapagpabakuna na kayo ng flu. Wag po yung papuntang December na, no? So, as early as possible. Pag papunta kasing December na, hintayin na lang yung yung new strain po nito. Tsaka mas maganda, it takes time pa yung sa ating katawan para mag-build ng immune system. Yung ating immune system or yung ating immunity against the flu virus, no? So medyo si flu vac naman, Doc JP, is pwedeng gawin yan every year, no? dapat po taon-taon tao yung nagpapa-flu vaccine. Hindi yung parang akala nila nabakunahan na ako 2 years ago, akala nila ganun lang. Enough na po. So yearly po ang ating immunization ng flu kasi yan din yung flu natin nag-evolve. So we have to have our annual flu shots, no? Kahit ano, marami pong brand kasi yan. So, masasabi ko lang, yung kahit alin naman po, mabisa naman po yan, no? But preferably the 4 strain or yung merong 3 strain kasi yan, mas may 4 strain din yung flu shots. So, preferably yung 4 strain, no? So, iba pa po ba yan, Doc, doon sa tinatawag na pneumococcal vaccination? Magkaiba, sir. Yung pneumococcal naman ay para naman yan po sa pneumonia, no? Which is usually bacterial ang cause, no? Okay. So, sino ang kailangan magpa-inject ng pneumococcal? Yung mga kailangan po, senior citizens, number 1. Ating mga lolo, lola, no? Na
medyo syempre pag nagkakaedad po talaga may humihina po yung immune system, no? Mhm. Mga bata, mga very Pwede rin. pwede po, no? So may mga karamdaman yung may mga immunocompromised state lalo na yung mga nagdadialysis, mga ganun po. So lahat naman po, no? But the program of the Department of Health prioritizes yung ating mga senior citizens and yung mga ating mga kababayan na may mahinang resistensya, no? So dapat This also taken yearly rin po ba? Opo. Ayan. taon-taon din po talaga tayo dapat nagpapabakuna. Ako din, no? Naalala ko parang last year pa yung aking Expired na. expired na. So magpapaschedule na din po ako sa sa aking kasamang doktor, no? Ayun, oo. Siyempre, hindi ko pwedeng tusukan yung sarili ko. So may kukuhanan tayo niyan, sir. Ayan. Good morning rin kay Ma'am Maridor Basilio. Good morning po, Doc JP from City Peso. Good Ayan. morning, ma'am. Good morning po. No? And si Anzagar at kay Considor Alex Injongko. Ay, good morning po. Bababati rin Opo. sa iyo. Good morning, counselor. Ayan. So ano pa yung mga aabangan natin, Doc? Pagdating naman sa sanitation sa Angeles City, alam ko very busy din po kayo sa pag-iikot. Ayun, tama po. No? So aside from our function is, sa sanitation po ngayon, gusto ko pong ipaalam sa lahat po ng ating mga empleyado na yung pong pagkuha ng health ID ay marami pong pagbabago. No? Yes. So one of those changes are yung pong ating online appointment system. Kailangan nyo na pong mag-book Yeah. ng ating appointment. So magre-register po kayo ng account. So yung website po ng ating online health card appointment system is cityofangeles.ph/healthcard, no? So Yun. ulitin ko, cityofangeles.ph/healthcard, no? Kailangan nyo mag-register ng account and mag-book po kayo ng appointment doon, pipili po kayo ng convenient time. Pero ang dami nang nag-online appointment sa atin ngayon, no? So Yes. wala na pong matutulog, parang awa po ninyo, no? Wala na pong matutulog sa labas po ng gate, hanggaabang po at wala na po talagang pila doon, no? So bubukas po kami alas 8 hanggang alas 7. And ito pa, bago po magtatayo din tayo ng satellite office na approved na po ng ating mayor, SM City Clark and Robinsons Balibago, no? Wow. Doon sa mga nag-appointment system ngayon, ang makikita nyo pa lang doon yung Environmental Health Services third floor sa City Hall building. Pagka operational na po yung ating satellite office sa Robinsons and SM City Clark, pwede na po ninyong piliin yun. So ang target na natin ngayon is to date is at least 2 weeks, no? So konti na lang po, no, para mas lalo po naming ma-improve yung aming serbisyo po sa inyo. Congratulations, Doc JP. Malaking talagang improvement at talagang convenience para sa ating mga ka-Angelenyos yan. Dati akala ko mayroong mga anticipation akala ko may nagbibenta ng mga iPhone doon Ay, opo. sa haba ng pila, no? Maabot pa yun, sir, hanggang Landers daw. Oo. Ang haba ng pila noon. Laking tulong, Doc JP. Thank you very much. Nako, kulang yung ating oras, Doc JP, pero bibigyan pa namin kayo ng pagkakataon to give your final message for this morning. Please go ahead, Doc JP. So, sa atin pong mga tagapakinig, konting paalala lang po, no? Pag-ingatan po natin yung ating mga sarili, ang ating mga katawan. Kumain po tayo ng tama, no? Maligo, maghugas ng kamay before and after meals, and wag po nating kakalimutan na ngumiti sa bawat araw. So, Yes. be happy, smile always po tayo dapat, sir, no? Agree sa'yo si Mr. Alan de Guzman Cunanan. Ay, Sir Alan, good morning po sa inyo. Good morning, good morning. Alright, maraming salamat po, Doc JP. Thank you, Sir Jay. Maraming Sana salamat. makapanayam ka pa namin sa mga susunod na programa natin dito sa ating programang Joint na Angelenyos. We have Doc JP Manzano Kulang, ang ating seso po dito sa lungsod ng Angeles. Sa ngalan po ni Mayor John Lasatin at sa lahat ng bumubuo ng pamahalang lungsod ng Angeles, ito po yung lingkod J. Pelayo IV at ito yung programang Joint na Angelenyos. God bless everybody.